silbet ako. Dito! Ano? Silbet. Wait a minute. Ano yun? Silbet. Yung ganito. Ano nga? Para hindi ka malaglag. Silbet. Saan ginagawa yun? Pag nasa airplane ka, tapos magsisilbet ka. Silbet? Silbet. Okay. Diba? Nasa airplane ka. Na ganito, tapos plane ka sa'yo. Tapos uupo ako. Tapos sabi nila, passenger. Close your silbet. Ganun na. Tapos nakasilbet na sila. Passenger, close your silbet. di mo pa ginawa sherbet. May ice cream ka. Di mo, silbet. Di naman silbet yun. Tapos, open the silbet. Passenger, open the silbet. Go. Di naman, silbet? Ano ba rin? Silbet Sit. naman talaga. Sit belt. Silbet. Sabi mo, sit Seat belt. belt. Sit belt. Seat belt. Lagyan mong L. Sit belt. Seat belt. Lagyan mo nga ng L. Inalis mo naman yung T. Sit belt. Seat belt. Okay.